hindi mo na kailangan gumamit pa ng steel brush, paniktik at palita, pangtanggal ng mga slug, spatter at mga alibaba sa mga hinang bago mo pinturahan dahil alam mo sa sarili mo na nililinis mo muna ang mga hinina mo bago pa umalis sa pwesto. Kung pwede nga lang yung mga hinina ko lamang pipinturahan ko para di na ako mahirapan at mainis pa sa mga hininang na mga kasama ko noon na walang linis. Kaya shoutout sa mga pintor namin dati na naiinis sa aming mga welder kapag ang mga pinipinturahan nila ay walang malinis. Kaya now, I know what you feel. Sorry na po.